Welcome back to my channel. Ngayon po, panibagong araw, panibagong ritual, panibagong pampaswerte na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So guys, kayo ba ay maraming pagkakautang o laging nararanasan ang magkaroon ng mga utang? So ito pong ritual na ito ay napakabisa pong pampaswerte para agarang makabayad kayo ng inyong mga pagkakautang. Pero bago ko ang video ito, disclaimer muna tayo sa mga taong hindi po naniniwala sa ganitong uri ng ritual o sa ganitong gawain. Paki-skip na lang po ang video ito at humanap kayo ng video na gusto nyo. At kung kayo ay bago lang dito sa channel ko at nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe at i-click na rin po ang tiny bell para maging updated kayo kapag may bagong video sa ko na i-upload tulad ng ganito. So ngayon guys, kayo ba ay punong-puno ng utang? At ito ba ay nagkapatong-patong na ang mga tubo? So napakarami po nagchat sa atin na talagang mihingi sila ng tulong o ritual para sila ay agarang makabayan ng kanilang mga pagkakautang. So meron po tayong napakabisang ritual para agarang kayong makabayad ng inyong mga pagkakautang Basta po tamang sangkap, tamang pagganap at tamang ritual ang inyong gagawin Ito po ay talagang magbibigay kaswertihan sa inyo So ito yung mga kailangan natin dito sa ating ritual na ito Kailangan natin dito ng isang jar o isang baso na lalagyan Clear po dapat ang ating gagamitin at ito'y dapat ay babasagin So, dapat po ay na-cleansing na natin ito bago ninyo gamitin. So, ang pag-cleansing po nito, gasan nyo ng tubig na merong konting asin at suka at ito po ay ipa-energize o ipatuyo nyo sa sinag ng araw. At pagkatapos, pwede rin pong pausukan nyo ito ng palo santo, sage, o kaya ng dahon ng laurel. Ayan, pwede nyo po yung gamitin pang pausok dito bago nyo gamitin itong lalagyang ito. At kailangan din natin dito ng asin. So, kahit anong asin po, pwede nyong gamitin yan. At kailangan din natin dito ng pamintang buo. So, ayan guys, pamintang buo yung ating gagamitin dito. At kailangan din natin dito ng bulak. Ayan guys, konti lang na bulak, yung kaperanggot lang pwedeng-pwede niyan. At syempre, kailangan din natin dito ang mahiwagang kombinasyon ng dahon ng laurel. So, lahat po ng ritual natin, kung sasamahan natin ng dahon ng laurel, ay tunay naman po talagang magbibigay kaswertihan at kasaganahan sa ating buhay. Bawat kahilingan po natin dito ay talagang natutupad. Basta bukal sa kalooban nyo, mula sa puso nyo, ang paghiling dito ay tunay naman po talagang natutupad. At kailangan din natin dito ng papel na kulay puti. So, ayan guys papel po. At kailangan syempre natin ng panulat. Kulay red po yung ating gagamitin panulat dito sa ating ritual na ito. So, ayan guys. So, kapag kompleto na po lahat ng kailangan nyo dito sa ating ritual na ito, humarap lang po kayo sa silangan. At dyan natin uumpisahan ang ritual na talagang magbibigay kaswertihan para tayo makabayad ng ating mga pagkakautang. Kung kayo ay talagang Sunod-sunod yung mga maniningil, yung pagkaalis ng isa, meron na namang darating yung mga ganyan. At gusto nyo na talaga makaalis sa mga pagkakautang na yan, ay napakainam po na gawin nyo ang ritual na ito. So humarap lang kayo sa silangan at dyan natin uumpisahan ang ritual na ito. So, ganito lang guys ang inyong gagawin. Isulat nyo yung date kung kailan nyo siya ginawa. Tunay yung pangalan. Buo po na pangalan ninyo ang isusulat nyo. So isulat nyo yung date. At tunay niyong pangalan. At pagkatapos, yung inyong amount ng pagkakautang dito. O yung gusto niyong amount ng pera na ma-receive dito. So, halimbawa, gusto niyong makabayad niya ng pagkakautang. So, sobra-sobrahan niyo na yung inyong isusulat dito. So, halimbawa, 10,000 yung utang niyo. Isulat niyo na lang o hilingin niyo dito ay 20,000. So, isulat niyo ng tatlong beses yung 20,000 Tatlong beses po So ayan guys Isulat nyo ng tatlong beses yung 20,000 na yan. Kaya naman ang isulat nyo dito ay bawat pangalan ng taong pinagkakautangan nyo. Pero mas maganda guys kung itotal nyo na yung amount ng pagkakautang nyo. Tapos pasobrahan nyo na kapag ililista nyo dito. So ganun guys ang inyo gagawin. Tapos tatlong beses nyo isusulat yung amount ng pera na gusto nyo ma-receive o gusto nyo makuha sa wish ninyong ito. So, pagkatapos, tupiin nyo siya ng papalapit sa inyo kasi kiniklaim natin yung pera na dumating sa atin. Tupiin nyo siya ng papalapit sa inyo. Ayan, guys. Tatlong beses din po. So, ganyan, guys, ang inyong gagawin. At pagkatapos, ito ay ilalagay nyo dito sa ating jar na ito. Ayan, ilagay nyo yun dyan sa pinakang ilalim na yan. At lagyan natin siya ng bulak dito sa pinakang ilalim. Ito yung ilalagay natin dito para magaan yung dating ng pera sa atin. Para magaan yung daloy ng pera sa atin. At magaan itong pumasok sa atin. Itong amount na hinahangad natin ito. So, ayan. At pagkatapos, lagyan natin siya ng pitong takal ng asin. Ayan, guys. So, ang pagsandok ng asin ay dapat nag-uumapaw. Ayan. Paapawin niyo para 'yung swerte ay siksik-liglig at nag-uumapaw na darating sa atin. Sa so, ayan, 2 3 4 5 6 seven. So, pitong takal po ng asin ang inyong ilalagay dyan. So, kahit anong pantakal nyo dyan, kutsara, kutsarita, pwedeng pwede po yan. So, ayusin lang natin guys. So, pagkatapos po, lalagyan din natin siya ng pitong takal nang pamintang buo. So, pitong takal din po siya, guys. Pitong takal din ang ilalagay natin dito sa ating lalagyang ito. So, pitong takal po. Punuin din natin siya para siksik, liglig na umaapaw ang ating kaswertihan. So, pitong takal din po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, ayan guys. Ayusin lang natin ang pagkakalagay. So, ayan. Ayan. So, dapat guys ay tunay na pamintang buo yung inyong gagamitin dito. So, maaamoy nyo naman yan kung tunay na pamintang buo yung inyong ginagamit na yan. So, baka ang magamit nyo kasi ay yung buto ng papaya. So, walang say-say po yung ginawa nyong ritual na yan. Kung ang magagamit nyong pamintang buo dito ay yung buto ng papaya. So, hindi po yun magbibigay kaswertihan sa inyo. Kasi iba po ang ritual sa ganyan. So, ito guys, pamintang buo, pitong takal din ang inyong gagamitin at sa dahon ng laurel naman po ay inyong ilalagay dito sa ating ito. Pero bago natin ito ilagay dyan, syempre, hihiling muna tayo dito ng mga kahilingan natin na walang sana. So, hilingan nyo na rin dito na makabayad kayo ng inyong mga pagkakautang. Hilingin nyo yan dyan. So, ang paghiling po dito sa dahon ng laurel ay dapat po walang sana. So, bigyang katuparan lahat ng aking kahilingan na ito ay magkatotoo. Pagkalooban mo kami ng maraming maraming pera at nang mabayaran na namin lahat ng aming mga pagkakautang, magkaroon kami ng magandang bahay, magandang sasakyan at magandang kalusugan, ilayo sa lahat ng kapahamakan. So i-wish nyo yan guys dito sa dahon ng laurel nang walang sana at dapat po bukal sa kalooban nyo, nagmula sa puso nyo ang paghiling dito para tunay na magbigay ito ng kaswertihan sa inyo. So, pa-iraling nyo dito yung inyong law of attraction. Kung, anong inyong iniisip, kung ano yung inyong salitain, ay siya pong magaganap. Kaya dapat bukal sa kalooban nyo ang pagiling dito para ito'y lubusang tumalab sa inyo. Yung swerteng hinahangad nyo. At pagkatapos, itusok nyo siya dito. Ayan, tusok nyo siya dyan. So, ayan guys, ganyan ang inyong gagawin. At kung kayo ay merong crystal, guys, yung crystal na bilog, yung malaki or malit pwede nyo gamitin yan. So, ito lang guys ang meron ako, ayan clear quartz. Yan lang ang meron ako. Pero pwede kayong gumamit ng ganyang crystal. Ayan, lagay ko dyan sa screen. Ayan. Pwede kayong gumamit nyan kung meron kayo. So, maganda po na meron tayo nyan para nagre-reflect dito yung swerte. Maakit nito yung swerte. So, yung hiniling natin sa dahon ng laurel ay dobli dobling darating sa atin. So, ayan guys. So, kung wala kayo nyan, pwede po kayong gumamit ng salamin. Ilagay nyo lang dito sa pinakang sentro dito. Ayan, ilagay nyo lang dyan. So, wala ko guys ng malaking crystal. So, maliit lang ito. So, kung meron kayong malaki, pwede. Merong maliit, pwede rin. Holen, pwede rin po yan. Basta, clear yung inyong gagamitin. Yung parabang nagre-reflect siya. Ayan. So, kung meron kayong black obsidian, pwede rin po yan. Ayan guys. Kasi nagre-reflect din dito yung inyong yan. At ito po ay pangontra din sa mga masasamang panalangin, sa mga sasamang palipad hangin, sa masasamang elemento. Pangontra din po ito. So, pwede pong itong ilagay nyo kung meron kayo nyan. Ayan. Pwede po ninyong lagyan nyan. So, lagyan nyo siya ng crystal. Kahit ano po yan, pwede yan. Kung wala naman holen, pwede rin. Kung, wala kung walang wala talaga, salamin na maliit, pwede rin po yan. Dito nyo lang ilagay sa pinakang sentro. Ayan, guys. So, ilagay ko na ito parehas dito. So, Ayan. So ganyan guys ang inyong gagawin. At pagkatapos, ito ay ipapa-energize nyo sa sinag ng araw o kaya ay sinag ng buwan. So dahil wala na pong buwan ngayon, lipas na ang full moon, ito po ay gawin nyo ng Tuesday o Friday, umaga po yan, 6.30 hanggang 8.30 po ang magandang sikat ng araw. So dyan po sa oras na yan, maganda magpa-energize nito. Kahit 30 minutes lamang po, pwedeng pwede yan. So ayan guys, at pagkatapos ng 30 minutes, ito po ay ilagay nyo sa inyong center table o kaya naman sa inyong main door, sa likod po ng main door nyo, maglagay kayo ng isang lalagyan sa gilid ng main door nyo, pwede rin. Doon nyo po siya ilagay. Kung walang-wala ng paglalagyan doon, punong-puno na, pwede po sa inyong altar. Ayan, pwede nyo po siya doon ilagay. Kung wala ding altar sa inyong tahanan, pwede po ito ilagay sa inyong kwarto. Basta sa mataas na bahagi lamang po ng inyong kwarto at hindi siya malalaktaw-laktawan o malalakdangan doon para hindi natin matapak-tapakan yung ating mga kahilingan. So, ayan guys, ganun lang ang inyong gagawin at ito po ay magbibigay kaswertehan sa inyo basta po tamang sangkap, tamang pagganap at dapat bukal sa kalooban nyo kapag ito'y inyong gagawin at pinaniniwalaan nyo ang ritual na ito at dapat po samahan ito ng sipag at syaga. kasi po hindi po ito mag-work kung hindi rin kayo magsisipag, hindi kayo magtsatsaga sa kung anumang bagay ang ginagawa ninyo. So, dapat po samahan natin yan ng mga ganyang kombinasyon at syempre, unang-una sa lahat, ang panalangin sa ating mahal na Panginoon para ito'y basbasan niya at magbigay talaga ng tunay na swerte sa atin. So, ito po ay gabay lamang natin at ang Panginoon talaga ang magbibigay kaswertihan sa atin. So, ayan guys. Ang pagpapalit naman ito, kapag napansin nyo na natunaw o nagmelt na itong ating asin na ito, dun nyo pa lang siya papalitan. So, ang pagpapalit po nito, kunin itong kristal na nilagay nyo sa lamin o kung anong nilagay nyo kristal dyan o yung kung anong nilagay nyo nagre-reflect yung inyong ginawa dyan. Kunin nyo at yan po ay pwede nyo pang sa susunod nyo pang ritual, sa iba nyo pang ritual. At sa dahon ng laurel, sulatan ito ng amount ng pera na isinulat mo dito sa papel na ito. So, tandaan nyo kung anong amount ng pera ang isinulat nyo dito at siyang isusulat mo dito ng tatlong beses tatlong beses po, tig-iisa po yan. Isa dito, isa dito, isa dito. Kaya tatlong beses niyong isusulat. Pagkatapos, itong lahat ng natira dito ay inyong isisilid sa plastic at itatapon sa malayo o kaya ibabaon sa lupa. So, hindi po kasama ang lalagyan. Kasi ang lalagyan, magagamit nyo pa sa susunod nyo pang pa mga ritual. So, ang gagawin nyo sa dahon ng laurel kapag nasulatan nyo na ito ng amount ng pera na isinulat nyo sa papel na yan, ito po ay susunugin nyo naman ngayon. At yung abo nito ay papahangin mo sa labas ng inyong tahanan. So, ganun po ang inyong gagawin. So, guys, lagi nyo pong tandaan na ang video nito ay gabay lamang ang tanging pagdadasal pa rin po natin sa Diyos at paniniwala natin sa Kanya ang makakatulong sa atin sa mga ganitong ritual o pampaswerte na ating ginagawa. So, lahat po ng bagay, pampaswerte man yan o hindi, dapat po samahan natin ito ng sipag at syaga at paniwalaan nyo bawat ritual na inyong gagawin para ito'y magdulot ng swerte at pagbabago sa inyong buhay. So yun lang guys, thank you for watching at sana may natutunan kayo sa video ito. Bye!